Not so far. Okay. So, ang last topic natin is adding textures, no? Which is the most important one right now. No? Kasi without textures, your models are basically useless, no? So, lagyan natin siya ng textures now. Ang textures na yan, saan tayo makakahanap, no? So, ang textures, you can find them all over the internet. Now, ito yung mga suggestions ko. This one is called Polyhaven. I'll be writing this in the link. I'll be placing the link here. And then lastly is ambient CG. Now, ito, napapansin nyo na siguro, ano? The public 3D asset library. And then as you can see here, my HDRIs, my textures, and my models. You are not allowed to touch the models, guys. Huwag nyo nang i-download din yung add-on. No? This is strictly forbidden, okay? Ang pwede nyo lang i-access dito are textures, HDRIs. Same goes dito sa ambient CG. So sa Polyhaven, let's just browse the textures, no? Browse textures tayo. And then sa ambient CG, punta tayo sa materials, no? Click natin yung materials. There we go, ayan, no? Ang laki ng selection natin ng mga textures. Mamimili na lang tayo kung ano yung sa tingin nyo magmamatch sa mga object nyo or dun sa scene nyo. Okay? So, I already have a bunch of textures already. I-demo ko lang sa inyo on how you can download. So, let's say, I want this one. Let's say I want this one, Japanese stone wall. So, select ko yan. Dito tayo sa Polyhaven, no? And then we have this one, no? Now, ang isa-select nyo dito is ito, resolution natin. We have 1K, 2K, 4K, and 8K. Guys, you do not need 4K resolution na textures. You're never going to need that. Not unless, not unless kaya ng computer nyo. Kasi textures, downloaded textures, they also affect render time, no? So the higher the resolution, of course, the more render time ang kailangan na ibigay ang device nyo. No? So, stick to 1K to 2K. No? Pinaka-maximum nyo na yung 2K. Pero kung confident kayo talaga sa computer nyo, sure, go. Why not? 4K, 8K, no? But do be careful talaga, no? Kasi dadagdag yung render time nyo. So, let's just for now select 1K and then change natin to. Make sure nasa zip yan kasi ang nangyari natin dito is yung isa-select lang natin dito is yung mga mga metal natin dito, no? But you can diretsong download natin. Ang pinaka-important lang natin dito is yung mga texture files, yung mga image files na kasama dito. No? Yung mga image files, that's about it. No? So, once that's done, you're gonna get something like this. No? Once na-download nyo na yan, na-unzip nyo na yung file nyo na yon, you're gonna get something like this. Ayan, no? Dito. So, I already have some here. Itong fabric ko na to. Ayaw magpakita yung, yung image. But yeah, there we go, no? So, you're gonna see these image na textures, no? So, itong mga images na yun, these are your texture sets, no? Ang textures natin, hindi lang siya one file, it's multiple, no? I mean, sure, pwedeng one file lang rin yan kapag pumunta lang kayo sa Google Images and then doon kayo naghanap. Definitely, isang file lang yung makukuha nyo. But definitely, guys, if you want the best result in visualizing your texture, download the whole texture set. So usually, apologies everyone, na-disconnect ako. Agal na dito. Wi-Fi sa SDA. I'm sorry guys, na-disconnect ako. Saan ako nahuli? Where did I leave things at? Na-disconnect ako eh. Can someone tell me? Saan ako natigil? Na-disconnect ako. Ano yung dinidiscuss ko? Hindi ko napansin, na-disconnect na pala ako. Sa file ng textures, okay, file ng textures, okay, good. Hindi naman hindi pa naman pala masyadong na wala. No? Okay, so yun nga, sa mga files ng textures, usually ganyan na makikita nyo. No? Now, again, depende to sa mga textures natin. Depende yan sa mga dinownload nyo textures. Pwede magkakaiba-iba yan. But the main common denominator dito is, number 1, itong si color. Second, itong si normal. And then third, itong si roughness.
Itong big three na yan yung pinaka-important na textures, no? Itong tatlo na to, it's basically, yun na yung pinaka-important talaga. Yun lang talaga halos pinaka-kailangan nyo. Okay? So, there we go. So, exit out na natin yan. And let's apply it dun sa scene natin. No? Alright. So, apply na natin sa scene. No? Now, already, alam naman natin on how we can change our colors. No? Diba? By simply clicking tong color palette and then we can change our colors. But definitely, that's not what we want. Na-record ba ako? Okay, na-record ako. So, let's say, gusto ko itong texture na to. Bigyan ko to ng texture. Balik na muna ako to standard para hindi masyadong nakaka-bother yung ilaw. Okay? So, lalagyan natin ng texture tong cushion na to. So, I'm going to press M to open my material editor. Dito sa 3ds Max, it's gonna open tong slate material editor. Now, dito sa gilid, meron tayong mga materials. So, gamitin natin tong si physical material. Drag natin siya dito. And then, let's rename this one. Guys, ito pinaka-important. I-rename nyo yung mga materials nyo para hindi kayo malito. So, I'm going to rename this one cushion. And then yun yan, kung kailangan nyo mag-reuse ng mga materials, at least alam nyo kung ano yung material na yun. So, yeah, there we go. I named it cushion. And then, i-apply ko na yung texture na gusto ko dito. So, open up ko lang yung folder ko with my textures. So, hanapin ko lang. Ano ba yung texture na ginamit ko dito na hindi ko na matandaan? Ito ba yun? Parang lighter color yun eh. Ito nga yan ito. So, I'm gonna be using this one. Ang gagawin ko na lang, like I said, ang pinakailangan ko lang dito is color, normal, and then yung roughness. So, drag ko lang tong si color muna, yung fabric color ko, or in some terms, it's the base color, or the albedo, or diffuse color. And then next is yung normal. Double check ko lang kung ito ba yun. Ito ba yun? Hindi yata ito yun. Normal GL. Okay, pareho lang naman pala. Okay, so, ang normal nyo, ganito magiging itsura niya, ano? So, yan. It should be purple. No? Purple lang siya, halos yung pinakulay niya. And then yung color, this one is basically the main material. Ito yung nagbibigay ng kulay dun sa material. Ito yung kulay ng actual na texture. No? So, yun ang color texture. No? Next natin, lagyan natin si normal. Gamitin ko lang itong si normal GL. And then, lastly, itong si roughness. Itong si roughness, this is just a simple black and white na texture. No? Depende yan sa texture nyo. Okay? So, take note natin yan. Okay? Now, again, good practice to rename your maps din. Not only your materials, i-rename nyo rin yung mga textures nyo. Itong mga texture, itong mga image textures nyo. So, rename natin to. So, map number 1, gamitin natin cushion, and then, let's just rename it as yung fabric, yung actual name nun. So, nakalagay sa akin, fabric 2-color. And then, this one is yung roughness. Fabric 2-roughness. And then, itong normal, lagay natin siya sa fabric 2-normal. Excuse me. Okay, so kabit na natin siya. So, I'm going to maximize this first, no? Maximize ko na muna to. So, kakabit na natin siya dito sa physical material. So, itong color, which is pretty obvious, kakabit natin siya dito sa base color map. Simple click and drag lang to, guys, no? Simple click and drag. Okay? Now, itong roughness, kakabit natin siya dito sa roughness map. And then next, si normal, ikakabit natin siya dito sa ating bump map. Yan, kabit natin siya dyan. So yan, there we go. Yan yung pinaka-texture natin. Okay naman na kahit hindi natin gamitin yung kanina, yung mga natirang textures doon. Okay na to. No? Sufficient na to. And then next, kakabit na lang natin siya dito sa cushion natin by simply clicking and dragging tong circular na node natin dito and then drag natin siya papunta dun sa object na lalagyan natin. But for something like this, normally you wouldn't want that. No? Kasi baka mamaya mamali kayo ng drag and drop. Or yun nga, bigla kayo mag-log na mali kayo ng lagay. So, ang gagawin nyo, select nyo muna yung object na ilalagay nyo yung, texture. And then, dito sa material editor natin, select natin yung material na ilalagay natin, na ikakabit natin.
And then once nakaselect na yan, once both are selected, dito sa taas natin, itong toolbar natin dito sa Slate Material Editor, you can see here, assign material to selection. So select natin yan. Select natin. There we go. Yun na. Yun na yung texture natin. There we go. May texture na tayo. So tingnan natin kung ano yung itsura niya. So press natin si Arnold Render View. And then tingnan natin kung ano yung itsura. Ayan o. Nadagdagan na kagad ng detail yung scene natin by simply adding a texture. No? Laking difference na kagad, di ba? So there we go. That's how you add textures. But wait, there's more. Kasi may konting irregularities tayo nakikita dito sa texture natin. No? So as you can see here, dito pa lang sa viewport natin, you can see here, this is not normal. No? This is weird. No? Medyo weird siya tingnan. So anong gagawin natin para natin makaayos to? So saselect natin yung object natin dito and then punta tayo sa modifiers list. Dito sa modifiers list, hanapin natin si UVW map. So type in nyo lang UVW. Yun yung pinakaunang lalabas ito. Si UVW map. Select natin yan. Now currently, currently it's slowly fixing it pero hindi niya fully fixed. Now you're just basically going to select everything here kung ano sa tingin nyo okay siya. Now currently, since itong object ko na to, medyo box type siya, gagamitin ko itong box type and then i-adjust ko lang yung mga length, yung width until it looks normal looking. So ayan, notice yun. I'm just adjusting things and then yun na. Itsurang seamless na siya. So there we go. Ganun lang siya kadali. That's how easy it is. And then this one, repeat ko na lang to dito. I'm just going to repeat that. Press ko si M. This time, i-drag and drop ko na lang siya kasi sanay na ako dyan. There we go. Now currently, again, it looks irregular. So, lagyan natin siya ng UVW map. Then, and there we go. And then since again, box type ulit to, gawin natin siyang box. And then, i-adjust lang natin yung mga parameters para mag-fit siya sa ating object. And there we go. Ganun lang siya kadali. There we go. Nakakada tayo ng textures. Ganun lang kadali yun. So, there we go. That's how you add textures and how you can fix your textures sa 3ds Maps. And then, siguro, gawin na natin to. Mabilis din to. So, panibagong texture tayo, So, panibagong texture to. So, gagawin ko para maliit lang yung natin na occupy yung space na to, i-minimize ko to. Minimize ko yan. Gagawin ko lang, double-click ko lang tong cushion na picture na to para alam ko na okay, yun yung cushion na material ko. And then, add lang ulit ako ng bagong physical material. I'm just going to pan somewhere to the side and then gawa ulit ako ng physical material. And then this one, gagamitin ko, chair. Chair body. This is for the chair body na yan. And then, ikakabit ko na lang yung materials ko. Ulit-ulit lang naman yan Ulit-ulit lang yan. And then this one, again, ilagay ko lang yung pinakailangan ko. So, color. And then yung normal. And then, of course, yung roughness. Now, hindi ko na i-rename to, but definitely for you guys, you might want to rename it para hindi kayo malilito. Okay? I-rename nyo to. So, again, base color. Ilagay natin siya dito sa base color. Roughness. Ilagay natin siya sa roughness. And then si normal, ilagay natin siya dito sa bump. Okay? So, ayan. There we go. And then, move lang natin siya a bit sa side para may konting space tayo. Ayan. And then, minimize na lang natin to. There we go. We have our second texture. Kakabit na lang natin siya dun sa chair natin. So, again, drop ko lang siya dun. There we go. Now, currently, again. Currently, ganun ulit siya, Hindi ulit nag-fit dun sa scene. So, gamitin ulit natin si UVW map. And then, play around dun sa mga possible na mapping natin dito. So, again, since most of the time, box type, okay, magre-resolve din yan So, ayan, na-resolve na agad without even me touching it. So, there we go. Na-resolve na siya kagad. So, there we go. That is how you fix and add textures sa 3ds Maps. Okay? So, next natin, Blender.
Now sa Blender, napakadali lang rin. Kasi dali lang rin, ano? So gamitin ulit natin yung ginamit natin dito. No? So we're gonna be using this one, itong cushion ko na to. So select your object first, and then punta tayo sa Properties panel, and then select natin itong Material Properties, okay? Now, kapag dun sa Activity 4 and 5 nyo, nilagyan nyo siya ng material na color, tanggalin natin yan. Gagawa tayo ng bago. So, select nyo yung material na, kung may nakalagay ng material, select nyo yun, and then click nyo itong minus. We're gonna make a new one. Then, click natin new, and then let's name it, again, cushion to. There we go. So, there is our cushion. Now, before we do anything else, apply na rin natin siya dito kasi alam natin na cushion din yung gagamitin ito. So, tanggalin ko lang to. Now, ang gagawin ko, since instead of making a new one, I'm going to be using the exact same thing. No? So, dito sa material properties ko, saselect ko itong katabi na to. This is your material list. And ito yung material list natin. And then, I'm just going to select my cushion. Para alam ko na these two will have the exact same materials. So, gawin na natin yung textures. No? So, once that's done, punta ngayon tayo dito sa shading. Punta tayo sa shading. And then, dito sa shading, extend ko lang to. Mag-a-add tayo ng mag-a-add tayo ng mga nodes. So, ano ko lang to? Ako na screencast ko. Okay. Here we go. So, dito sa natin, shader graph natin, make sure naka-hover kayo dito sa shader graph nyo, no? So, Shift-A tayo. Shift-A. And then, search natin, image texture. Or, pinakamadali, pinakamadali is simply drag and drop ulit natin sila. So, drag and drop na lang ulit natin, no? So, textures, hanapin ko lang ulit, fabric 2. And then, hanapin ko lang to si color. Isa-isayin ko lang tong drag and drop. And si color. Then next, si normal. Wait. Si normal. And then si roughness. Roughness. Ayan. Ayan, dyan na sila lahat. No? But, may konting changes tayo dito. No? So, normally, okay lang yan. No? Normally, okay lang yan. Kapit na muna natin kung saan dapat natin ikabit. No? So, color, base color, roughness, lagay natin siya sa roughness, and then normal natin, lagay natin siya sa normal. But wait, di pa tayo tapos. Kasi, itong roughness natin, and then itong normal GL natin, wala naman silang technically na full RGB colors. Wala silang any purpose in terms of color. No? They're just there to support yung main material natin, which is itong color texture natin. So, ang gagawin natin dito kay roughness and then kay normal texture is i-change natin yung color space nila from sRGB to non-color para mag-function sila correctly kapag ni-render na natin. So, yan. There we go. Ganun lang siya kadali. Now, actually, wait. May kulang pa pala tayo. Itong normal natin dito, I forgot, no? Tanggalin natin yan. Kulang pa yan, no? Kulang yan. Kasi itong sa normal natin, may kailangan muna tayong ikabit dito. No? So, Shift-A ulit tayo. Shift-A. Hanapin natin si normal. Normal map. Yan. Select natin normal map. And then, itong normal na texture natin, na image texture natin, kakabit natin siya from color to color. And then, ditong normal map, normal to normal. And then, yun na yun. Ganun lang siya kadali. There we go. But wait, may kulang pa rin tayo. Bakit? Kasi kagaya sa 3ds Max, may problem tayo, which is this one. No? Now dito, medyo wala tayong kagaya kay 3ds Max na UVW map. No? So the only way that we're gonna be able to fix this is to simply unwrap this. No? Meron pa tayong isa pang pwedeng magamit, which is texture coordinate and mapping. So gamitin din natin yun. So, Shift-A ulit tayo. Shift-A. Texture, type natin texture coordinate. Texture coordinate. And then, Shift-A ulit tayo. Gawa tayo ng mapping. Mapping node. So, yan. Now, gagawin natin, itong mapping node natin, itong vector natin, kukonect natin siya sa mga vector ng color, ng roughness,
basically everything that's related dun sa texture natin, no? So, roughness, and then dun sa normal natin. Minimize natin to para hindi masyadong nag-take up ng space, no? Minimize natin lahat yan para hindi masyadong masikip tong shader graph ko. Okay? Yan. Oops. Kaya natin siya dito para organize tayo. Now, itong important sa Blender, make sure you're organized dito sa ano nyo, textures nyo. Okay? So, this one, itong texture coordinate natin, gagamitin natin tong UV, kukonect natin siya dito sa unang vector. So, usually, this would normally fix it, but apparently, hindi pa. No? Hindi pa siya na-fix. So, we're gonna have to play around with our mapping node. No? As you can see here, no, if I'm moving the location, nagbabago yung location ng mga texture ko, yung tiling niya. No? So, paglalaroan natin yan. Another thing that you can do, instead of UV then, try din natin tong si generated. No? See if it will fix it. No? Okay, so currently, medyo okay na. Medyo okay siya. No? Medyo okay na siya tingnan, but it's still looking stretched. No? So, tingnan lang natin kung ma-fix pa natin yan. No? So, tingnan natin. Pwede siguro sa scale. No? Tingnan natin sa scale. Okay, hindi siya ayaw niya mag-fix, no? So, konting ano tayo dito. Konting tsambahan tayo dito. Normally, it would fix that. But usually, ang mangyayari dito is we're going to unwrap our object. No? So, gagawin natin dito, quick and dirty lang tayo. So, balik tayo dito sa layout. And then, punta tayo sa material preview para makita natin. No? So, select natin itong object natin. And then, punta tayo sa edit mode. So, press natin si tab. Wala tayo sa screencast ko na naman. Okay? So, dito tayo sa tab. Press natin, make sure select natin yung face select by pressing 3. And then press natin si A to select everything. To select every single face sa object na to. No? And then next, what we're going to do is press natin si U. And then click natin tong Smart UV Project. Tingnan natin kung magre-resolve siya. Okay, medyo hindi pa rin. Now, dito na papasok yung mano-mano tayo. Mano-mano natin ano to. Mano-mano natin babaguhin. So, pupunta ngayon tayo dito sa UV editing na Smart UV project na natin yan. Punta naman tayo dito sa UV editing. Dito na yung medyo hassle. Dito na yung medyo hassle kay Blender. But sanayan lang naman yan. Sanayan lang to. So, focus lang tayo dito. Wala na naman screencast ko. Okay. So, select natin to. And then, let's scale this dito pala. Select natin dito, everything. No? So, make sure nasa face select tayo. Press natin A. Dito ako sa UV editor, no? And then press natin si S. Try natin i-scale down kung ma-fix siya. No? Punta tayo sa material preview para makita natin. Then, hanapin natin to. No? Actually, natin to. Open natin to. Click natin tong parang vice versa na icon para makita natin yung mga items natin dito. And then, mano-mano natin yan i-scale down. Ito yung medyo horrible part dito lang kay Blender. Kasi wala pa tayong parang yung UV map coordinate mo. So, rotate din natin yan. Tingnan natin kung mababago. Wala pa rin. Hindi masyadong nababago, no? So, gawin natin ito. Punta tayo sa color. Hindi pa rin siya, no? Lang pa rin. Hindi siya nag-ano. Change. Sambahan na lang naman yan, no? So, fortunately, ganun talaga. That's the only bad side dito kay Blender. Wala pa tayong UVW map na modifier. So, sadly, ganyan yan. Mano-mano natin ayusin yan. So, there we go. Ganun talaga. There's no easy way to say it, pero yeah. Ganun talaga. So, there we go. Any questions? May questions ba? Again, repeat lang natin siya dito. No? Tingnan natin dito sa sa isang chair, sa main na body. Kuha tayo ng bago. So, kuha tayo ng bago. This one is going to be named as chair body. And then, punta tayo sa shading. Make sure nakaselect to para makita natin.
Nawawala yung ano ko. Bakit nawawala yung now, ngayon, pag may nawawala yung ano natin dito, yung principal BSDF natin, let's say na over-zoom kayo or hindi nyo na makita, punta tayo dito sa view, dito sa may shader graph na natin, editor natin. Punta tayo sa view, and then press natin frame all. Para yan, makita natin yung buong ano natin, material natin. And then, we'll just repeat the exact same thing kanina. Ilagay lang natin yung materials. Ilagay lang pala natin yung textures. So, this one to. Then, color. Normal. Then, roughness. Okay. So, again, repeat na lang natin yung ginawa natin, no? So, color to base color. And then, normal, itong roughness. Kabit natin siya dito sa roughness. Roughness to roughness. And then, normal. If you still remember, kailangan natin ng normal map node. So, Shift A, normal map. And then, kabit natin color ng normal texture sa color ng normal map. And then, normal to normal. Now, next, texture map. Texture coordinate, I mean. Texture coordinate. Texture coordinate. Hanapin natin yan. And then, mapping. Okay. And then, kabit natin itong mga vector. Vector to vector. Also, let's not forget to change yung pala natin, no? Yung color space ng normal and roughness. To non-color. There we go. Okay. And then next, try natin sa generated. Okay. Medyo bad pa rin tingnan. So, itong normal UV naman, tingnan natin dito. Let's try everything, no? Para tingnan natin kung masasagot lahat. Masasagot yung issues. Fortunately, ganun talaga. No? The only way to actually really fix this is to unwrap this, no? And kung ganun din man, mano-mano pa rin yun. So, we're forced to deal with this, no? So yeah, there we go. Okay, this one is looking good, no? So it's a reflection, but it's not that good pa rin, no? So, lagyan natin sa gano'n natin sa UV. Okay na yan. Okay, this looks good naman pala, no? So yeah, there we go. And then, lagyan na natin siya to 1280 okay na pala. So there we go. Ganun lang siya. No? Ganun lang siya. So there we go. Are we clear so far? Are we clear so far ba, guys? Are we clear? Blender users, 3ds Max users, any questions ba? Are there any questions? Are there any questions, guys? Naka-follow ba? Okay, none. Okay. So last na lang natin, last bit na lang tayo. No? There's this one last bit here. So far, none. Okay. So there's this one last bit here. Itong petals natin dito. Now, ito. Let's see. This one is a custom texture of mine. Ako na gumawa nito. No? I made this on my own. Now, ang na-notice nyo, once I select a petal, notice nyo, plain siya, no? Plain siya. Kapag punta ako sa solid mode, ganyan siya, oh. So, the question is, paano ko nakuha tong ganitong klaseng texture, no? Now, this one you will be using Photoshop, no? Pero madali lang to, super dali lang siya. So, pakita ko lang sa inyo yung textures na yon. So, yung textures na yon, this is basically it. Now, normally, you're not going to be seeing yung transparency ng mga flower petal na yun, which is this one, you know, itong flower petal. Notice nyo, it's literally just the flower petal and then transparent yung background. Pero kapag tinanggal ko tong isang texture ko na to, notice nyo, ganyan mangyayari. Black yung background. No? So hindi niya nabasa yung transparency. Dito na ngayon papasok tong si alpha map. So itong si alpha map, kukonek ko siya dito sa alpha. Ayan na, nagkaroon na tayo ng transparency. So si alpha map, this is basically it, no? Ito siya.
Notice nyo, itong part na to, itong white na to, this was the flower. No? So, kapag gagawin nyo to sa Photoshop, you're basically going to color your main texture or yung basically yung isolated texture nyo to color white. And then the background will be color black. No? Ganun lang siya kadali. No? That's how you can easily make a alpha map. And then once you've done that, you save that, and then lagyan na lang natin siya dito as an image texture, and then kakabit natin siya dito sa alpha, and then yung petal natin, yung yung may transparent na background talaga, kakabit natin siya sa base color. And then lastly, dito sa baba, gagawin natin dito is sa viewport display. Under the viewport display, meron tayong settings. Manonotice nyo itong blend mode. And then set nyo lang siya from opaque to alpha blend. That's how easy it is. Okay? Also, konti pang revisions, no? Kung wala kayong mahanap na magandang texture and then you decide, okay, I'm gonna try to use basic colors na lang. Here's something that you can do then, no? Normally, itong base colors natin, I mean, this is just base colors, no? You can just simply change the base colors. Now, sa natin, ang next natin pag-usapan is itong si metallic. Si metallic, it will basically give you metallic qualities dun sa object na yun. So, punta tayo sa render mode. Yun na yung mabuti. No? So, take a look at this texture. No? So, it's still using my petal. No? So, notice nyo, i-zero out ko si metallic. Medyo bland siya, medyo flat. No? But when I max it out, notice nyo, nagiging parang metallic yung feel niya, yung pinaka-texture niya. So, that's what metallic does. Now, itong metallic natin dito, means may counter din kayo na metallic map or tinatawag din natin na metalness map. Dito natin siya ilalagay. Okay? And then next, itong roughness. Now, itong si roughness, kapag binaba natin siya, magiging super reflective yung material nyo. As you can see here, no? Ayan, no? Nagre-reflect siya. But if we try to max it out, nawawala yung reflectivity niya. So that's what roughness does. Okay? And then pwede nyo timpla-timplahin lang yung values. Same lang rin to sa 3ds Max ha. This is basically the same sa 3ds Max lang rin. No? Kasi, di ba? Material editor. We have here itong physical material. We have roughness. Ayun, no? We have roughness. And then we have, saan yung metallic? Where's the metallic? Saan yung metallic? Ayun, dito, si metalness. Si metalness, ipabump up nyo lang siya to get metallic qualities. Ganun lang siya kadali. Okay? Any questions? Any questions, guys? Any questions? Okay, so kung wala ng questions, that is basically the end of our discussion.